Aplumisa. The following media may contain themes and language not suitable for younger audiences. Listener discretion is advised. Ang sumusunod na media ay maaaring maglaman ng mga tema at wikang hindi angkop para sa mga nakakabatang tagapakinig. Ang pagpasya ay pinapayuhan. Hindi ako magsasalita. Pakiusap naman po. May pamilya po ako. Hindi ito lalabas. Nagmamakaawa ako sa inyo. Palabasin niyo ako dito! Wag! Tulungan niyo ako! Natagpo ang tadtad ang isang bangkay na hinihinalang inatake o mano ng isang uri ng hayop. Ayon sa investigasyon, maaaring matagal ng patay ang biktima bago ito natagpuan. Sa ngayon, hindi pa matukoy ang biktima dahil sa malubhang lagay ng katawan nito. Buisit. Teresa! Cheska? Hala, I missed you. Welcome back to the Philippines, Miss Rodriguez. We are so happy to have you back. Utos po ni Senador na escort ko po kayo ngayon sa Malacanang ngayon din. Gobernador. Kahit gaano pa man kalaki ang ambisyon ng tatay ko, Cheska, we're still islands away from Malacanang Palace. Be that as it may, kung mangumpanyayang si Tito noong mga nakarang araw, parang presidente na ng Pilipinas. You're not wrong about that. Pinauwi niya nga ako a month earlier than my usual departure from New Zealand. Which means that he no doubt needs me for his campaign. Or, baka gusto lang niya makasama ang one and only beautiful na dalagang anak niya. If that were the case, hindi ba dapat nandito rin siya sa airport para salubungin ako? Busy siya, Teresa. I love you, but you don't need to make excuses for him, Cheska. Di ako nagsisinungaling, no? Inutusan nga ako ni Tito na sunduin ka. Di rin ako nagsisinungaling when I said, I missed you. Pagkatapos ko bisitahin si Dad, let's catch up. Bet! So, Dante, balita ko na your daughter is flying back home from New Zealand early. When will she arrive? Today dapat. I just sent a friend of hers to go fetch her from the airport. How wonderful! Then you should invite her tonight to the campaign dinner as well. No, thank you, Miss Alfonso. I can go, pero may jet lag siguro ang bata pagdating niya, kaya gusto ko muna siya magpahinga. Ikaw naman. Sponsor mo ako, and I know I haven't been working with you for long. But I think I know you enough na to recognize the protectiveness in your voice. Goodness, Dante, Teresa is 18 now. 19. Magbe-20 na this year. All the more reason for her to come to the dinner. She's old enough naman to understand the complex political scene, and if she's going to be the daughter of a politician, then she needs to know what she's getting herself into. I'd rather not. Hindi niya kakayanin ng buhay politiko at
Ilang beses na niya akong sinabihan na wala siyang interes sa ganitong trabaho. If anyone's going to succeed me, it's not her. Not with that attitude, she won't. Dad? Pasok, Iha. I didn't know you were in a business meeting, Dad. Teresa. I take it na you recognize me, Iha? Kahit maralita, nakakakilala kung ano ang malinis sa madumi. Miss Alfonso, my daughter, Teresa. Teresa, ang nag-sponsor sa campaign ko, si Miss Carmelita Alfonso. I know. Teresa. Oh, she's a feisty one. Talagang manang-mana sa iyo, Dante. And honestly, how many times do I have to tell you to call me Lita? Carmelita. Naku, bahala ka dyan. Pero since you're here, Teresa, I was wondering if you want to go with your dad to the campaign dinner at my home tonight. I'll have to decline. Magtatay nga talaga kayo. Parehong masakit sa ulo kapag kinakausap. Ako na nga nag-effort magpa-celebrate sa successful na campaign natin. And this is how you both thank me? Pagpasensyahan niyo na si... Isa pa yan. Binibiro lang kita, Dante. Diyos ko, kung hindi dahil sa akin, how else will you make meaningful connections in your dreary, dreary life? Sige na. Iwan ko na kayong mag-ama mag-reunion. I still have to rush home to prepare for tonight. I'll be expecting your attendance, ha, Dante? Of course. Excellent! And it's wonderful meeting you, Teresa. The Alfonso family. Huh. I know what you're going to say. Wag na. Ganun na lang ba? Nakikiangkas ka na lang sa vote-buying schemes nila para manalo ka? Or maninipsip ka sa mga elitista niyang kaibigan so they can spread your good name? Alam mo naman kung bakit kailangan kong posisyon na ito. At yung mga Alfonso ang mga may pinakamalawak na impluensya sa lungsod natin. Mamamasyal lang kami ni Cheska, Dad. I'll be back home in a few hours. Teresa! Nag-away na naman kayo ni Tito, no? I don't want to talk about it. So ikaw lang ang nakipag-away. Can you blame me? Nakipagkamay siya sa isa sa mga lintik na Alfonso na yon. Naiintindihan ko naman yan. Pati nga si Mama, naghahaktal sa palengke na matagal na daw silang namumuno dito. Pinagkakatiwalaan pa rin sila ng mga tao dito. Kaya mahirap silang talunin tuwing eleksyon. Tama si Tita. Posible lang yon dahil matalino sila. Mayaman na nga, charismatic pa. Kaya nila nakukuha ang suporta ng mga tao eh. Pero sa pagkakarinig ko, mabait naman si Miss Carmelita eh. Hindi siya tulad daw ng mga magulang niya at mga nakakatandang kapatid. Again, charismatic. Marunong sila makisalamuha. Something my dad lacks. Kaya kailangan niya ang tulong ng isang Alfonso. Pero Isa, paano mo naman nalaman na masama talaga ang intensyon ng tatay mo at ni Miss Carmelita? Siyempre, I researched about everything and anything about the Alfonso family for my final paper. And as for Dad, well, anak niya ako, di ba? Matagal ko na siyang kilala, Cheska. Sabi rin ng mama ko, delikado ring umasa lang sa mga binabasa mo na walang experience. Gets ko naman yung pangamba mo kay Miss Carmelita. Pero, sigurado ka bang kilala mo tatay mo? Hindi na siya yung dad na kilala ko noon. Sorry. No, you're right naman. Ever since that night, parang buong buhay ko na lang siya binabaliwala eh. Baka pwede namang kausapin mo siya ng matino pag uwi mo. Do I have to? Tatay mo pa rin siya, Isa. At ikaw lang ang anak niya. Fine.
Lika, kain na muna tayo merienda. May alam akong bakery na gumagawa ng masarap na binagol. Malapit lang rin dito. Is this a bribe? Maybe. Sige na nga. Lead the way. Manang Odesa! Manang Odesa! Manang! Bukas daw ho kayo? Every year ako bumibisita ng probinsya, Cheska. Pero this is the first time I've seen this bakery. Ngayong taon ko lang din to nalaman. Nung lalagpak yung research ni Mama, nadaanan niya bakery ni Manang Odesa. Oh? Ganun ba kasarap mga tinda niya? Oo, masarap talaga. Out of this world. Pero hindi yun ang dahilan kung bakit nakabalik agad si Mama sa research niya. Uy, sabihan na pala kita ha. Huwag kang matataranta kapag kinausap ka niya. Mabait talaga si Manang. Ha? Wala kang alam, Francesca. Wala kang alam. Sabi na nga ba eh. Wala kang alam. Kung wala, walang kwenta rin ang pagpapaaral sa akin ni Mama. Kayo po si Manang Odesa? I heard, marami po akong narinig tungkol sa inyo. Kararating mo lang ba dito, Iha? Opo, kakapasok lang namin. Kararating mo lang ba dito? Opo. Kalilipad lang niya dito kaninang umaga. Wala rin siyang alam. Naku, wala. Ano ba naman po sinasabi niyo? May scholarship siya sa New Zealand, Maraming alam yan. Walang mapapala ang pinag-aralan niya sa labas. Kung hindi niya papansinin ang nasa loob. Loob ng... Ay, itong si Manang Odesa talaga, Isa. Ang laging pinupuri ni Mama na marami daw alam. Oh, saan po kayo nag-aral, Manang? Dati, noong kaya ko pa, sa Sandalucia Elementary. Alam mo po, Manang, di talaga namin alam kung nagbibiro ba kayo o hindi eh. Uyaw ka man, bakit ako magbibiro sa panahong ito? Aber, delikado iyan, Cheska, delikado. Mama mo ba nagpapunta sa iyo dito? Hindi po. Pabili nga po ng binagol. Bili ka ng bili. Lulubuin mo lawas. Maghahati po kaya kami ni Isa. Cheska, ginti tinuyaw la kita kay ginti tinuyaw mo man gihap ako. Ay, naku, bata ka. Adin mo binagol. Magagawas na ka mo. Gawas. Salamat po, Manang. Teresa! Sinusundan ka ng mga anino. Mag-ingat ka. Huwag kang sumama sa kanila kahit anumang sabihin nila. Iintindihan mo. Opo. Aloy na la, Agnes. Kau ka mo manan imo dalagita. Kaluyan ka unta sa Diyos, Teresa. She was certainly... Misteryoso, no? Mukha namang matino siya. Pero... Hindi malisyoso, pero nakakakilabot pa rin. Nagtaka nga ako kanina kung bakit dinala mo ako sa isang bakery katapat ng sementeryo. Pero now, I think I know why. Hindi. Sadya talaga yun ang matanda. Pagkatapos kasi bumisita sa patay, maraming pamilya ang gutom. Kaya, syempre, bibili sila dito. Kung ganon, there should be more restaurants here. Siguro si Manang lang ang matapang. Sa bagay, hindi lang naman siya ang abnormal dito. Teka, anong ibig sabihin yan?
Makagarahom nga may panalangini ang mga kalagni, Alicia, Ricardo, Jacinto, ug Genevieve, aron sila makapahulay sa imong hinggarian. Halos kalahati ng barangay ang namatay. Pati nga si Mama natakot na makuha niya ang informasyon. Buti hindi madalas na nakikita ko siyang takot mo. Lisa, nakikinig ka ba? Lisa! Uy, Teresa! Teresa! Lisa! Uy, Teresa! Teresa! Teresa, Dad? punta ka sa opisina ko. Usap tayo. Upo ka. Teresa, Dad, I siguro... think... ikaw po muna. Teresa, siguro... Alam kong ayaw na ayaw mo ang buhay politika. Kaya sinabihan ko si Miss Alfonso na hindi ka sasama. Pero I think it would be good for you. Ano po ibig niyong sabihin? I think you should come to the campaign dinner with me tonight. The campaign dinner, where most, if not all, of the most prestigious candidates of the upcoming election will attend. Yes. A dinner where no doubt pupunta rin ang mga kaparty mo to discuss your next plan of action for the campaign. Right? Parang ganun na nga. A dinner that will be held by and held at the home of none other than the illustrious Carmelita Alfonso. Teresa... It gets ko why you need to go, Dad. Hell, I've even come to terms with it. Pero bakit ako sasama? Miss Alfonso and I talked about a possible successorship sa posisyon ko. I've been in the political scene for a long time na at tumatanda na rin ako. Malayo pa retirement ko pero since malapit ka nang mag-graduate, Oh, no. maaga pa lang gusto ko sana ipatrain ka na sa politics. And the campaign dinner will be a good place to start. But why? You never cared about my ambitions before. Wala namang pinagkaiba yung course mo ngayon sa politics ah. Journalism is a far cry from the pungent rot of Philippine politics. I'd rather spend my life unveiling the truth kaysa makipagkamay sa mga anino ng korupsyon. Politics is also about fighting for social justice, Teresa. Ang kailangan ng mga tao rito ay isang matapat at mabuting pinuno and you fit those criteria. I had some reservations before, pero I think you can handle it and Carmelita also agrees. So it's Carmelita now, huh? Why don't you just ask her to take your place? Hindi ba gusto ng mga Alfonso ang kapangyarihan? Si Carmelita ang nag-endorse sa iyo na maging successor ko and you should be grateful. Kung hindi dahil sa kanya, I wouldn't have considered you in the first place. This isn't about me becoming your successor, is it? You're doing this kasi gusto ng sponsor mo. Teresa! Gusto mo lang ako maging politiko para matuwa yung Carmelita mo? Well, it makes perfect sense. All these years, never kang nakinig sa akin. Sa pagtakbo mo, sa mga ambisyon mo. And when I'm abroad, you never called me once. Isa! And then, I come home to find you apologizing to and obeying a woman from the shadiest political family in the province. You never listened to me, but you listened to her. Not me, not Mama. Teresa Rodriguez! Hindi pa tayo tapos. Huwag kang aalis dito. I'm sorry, Ma. I'm trying to fix things with Dad. I really am. Pero hindi na po talaga siya. He was never really the same since you left. Ang hirap pa. Sobrang
Sobrang hirap. If you were here, things wouldn't be... No! Oh, no, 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 no! Sorry, Ma! Sorry! Hello? What? Where is that coming from? Dito? Subject 266. The subject appears to respond well to commands despite its personal item being heavily contained. However, it viciously attacked the researcher, assigned to it upon accidentally losing possession of its personal item for a short period of time? What the hell? It's just 2 pages? Jacinto Rivera, 22 years old. Ricardo Rivera, 22 years old. Kambal. Those names. Where have I heard them before? Teresa, tuloy na lang natin usapan natin mamaya. Alam kong ayaw mo sa akin. But this is too much. Hindi. I didn't Nakabasag mean to... ka na nga. Nangingialam ka pa ng gamit na hindi sa'yo. Is this how I raised you? Makipagsagutan sa akin? Manira ng gamit at mga lakal na para pang magnanakaw? Saan ba ako nagkamali sa pagpalaki sa'yo? Oh, Teresa! I'm sorry, Dad. So sorry po. Sasama ka sa dinner. And that's fine. Magbihis ka na, Teresa. Lumalaki siyang tulad mo araw-araw. Anong gagawin ko sa batang yun, Agnes? I, for one, am glad your dad managed to convince you to come to dinner. There is so much we have to discuss. Unless... Yes, I explained naman to her the general plan. Wonderful! I also noticed that you started talking to some of the candidates' children here a while ago. A lot of them are a bit older than you, but I know at least a few who are around your age. Carmelita. A shame walang masyadong mga dalaga dito na you can make friends with. But surely the boys aren't so terrible either, hmm? How do you find them, Teresa? They're interesting. Conversationalists. A refined choice of words. Akala ko ba successorship training ang pag-uusapan natin, hindi marriage prospects? Ikaw naman, Dante. I was only curious about Teresa's thoughts on those children. Especially since they are also going to be vital connections for her as she progresses in politics. You seem quite confident that they will be able to replace their parents in the future. Wala rin tayong magagawa doon, Iha. While democracy is the main driver of Philippine politics, the true power to decide this country's future still falls in the hands of those already sitting on the top. And the power to choose who gets to succeed them? Not by the people, but by those chosen by the people. That's why voting is a delicate process. Because if you make the wrong choice, you'll be living with the consequences for the rest of your life. You are eloquent
For someone from a family that sits on the proverbial top. Teresa, please. A valid criticism. I know that my own family doesn't have the cleanest records. Bribery, tax frauds, threats, blackmailing. Nako. Sa dalas ng pagkabilanggo ng kuya ko noon, ay, mas magastos kaysa sa campaign dinner na ito. And even then, he still became the head of the family. Ay, That sounds awful. father to son, to uncle to nephew. That is the natural heritage cycle, I'm afraid. Besides, it's not so bad working for my family from behind the scenes. Mas marami ka pang napapansin kapag hindi nila alam na nandyan ka. Right. This has been a lovely discussion. Pero kailangan ko lang pong mag-CR. Oh, of course, of course. Pero pasensya na ha. Ang CR lang namin dito nasa second floor. Unang kanan. Thank you po. Saan nga ulit yung hagdanan? Laki naman kasi ng bahay na to. Buwisit na Carmelita Alfonso na yan. Am I hearing things now? Again? Kati ba naman dito? Buti pa sa bahay ni Miss Alfonso. Lamig sa summer. Tangina. Ba't parang... Something doesn't feel right. Ha? Ikaw ba yan? What the fuck? I made for Mom back then. Why is it? Paano napunta yan rito? It's warm. Too warm. It's not a bucket. Why is this? What is this black stuff? I don't understand. Is Miss Alfonso a collector or something? Ang dami namang mga banga dito. Hindi pintado pero naka-display like prizes. But there's nothing special about these. They're just plain old dusty jars. This doesn't make any sense. None of this makes any fucking... Subject 266. The subject appears to respond well to commands despite its personal item being heavily contained. However, it viciously attacked the researcher, assigned to it upon accidentally losing possession of its personal item for a short period of time. Jacinto Rivera, 22 years old. Ricardo Rivera, 22 years old. Kambal. Makagarahong amay, panalangini ang mga kalab ni Alicia, Ricardo, Jacinto ug Genevieve. Halos kalahati ng barangay ang namatay. Mas marami ka pang napapansin kapag hindi nila alam na nandyan ka.
Kaya mahirap silang talunin tuwing eleksyon. Sundan ka ng mga kanino. Whoever viciously attacked the researcher, assigned to it upon accidentally losing possession of its personal items. Stop! Please! Tama na! What is that? No! Tulong! Somebody! Wala itang alam! Please! I missed you! Ayon sa investigasyon, maaaring matagal ng patayang biktima bago ito natagpuan. I think now you recognize me. Teresa Rodriguez! Dito lalabas! Nagmamakaawa ko sa inyo! Kasama kasi. Hindi ko na nakita. Natagpuang tadtad ang isang bangkay na hinihinalang inatake umano ng isang uri ng hayop. Ayon sa investigasyon, maaaring matagal ng patayang biktima bago ito natagpuan. Sa ngayon, hindi pa matukoy ang biktima dahil sa malubhang Ano? Binayaran niyo na ba ang doktor? Siguraduhin niyo talaga na mananahimik yan. Kapag umabot kay Dante na ang anak niya ay... Well, sinuwerte lang tayo the first time na nalik ang information. Pero, we cannot risk a second. Alright. Asikasuhin niyo na lang ang bangkay ni Teresa. Ako na ang bahala kay Dante. Sayang si Teresa. She would have made a perfect vessel if I had more time to groom her. A shame na she found out about the pets a little early on. Pero so far, tama naman ang research. The younger ones are proving to be far better vessels for the Sigbin than any of the adults. Paano kaya kung mas bata pa ang kukunin? If only she took a lot after Dante. But no. May pinagmanahan nga talaga siya. Ano kaya nadarama ni Teresa noong nahanap niya ang bracelet na ginawa niya for her loving, gentle mother? At least may silbi ka, Agnes. Using you as bait was definitely the better choice. Curiosity killing the kitten and its mother.
Sige, ibabalik na kita sa banga mo, ha? I think I should pay Cheska a little visit before going to Dante's.